hilin eh. Noon, magong adlaw sa tanan. Magong gabi eh. Mandapot sa kalibutan. Magong adlaw sa tibok kalibutan. Ay karon walang mahimo kay bonus agwan. Atos lagi abot ugwan, di kami si babaw kay nagbutang sa mohang pundo sa mohang kapunungan kadagong kay daya pinamatay si Aning Ignas ayuban libres nga ni kaliwa na karon pas Manila pas Tugyo diga kay amo malagi ng kaban sa kapunungan mo nang hindi basta kapunungan na gali hindi nang sundo hindi mo ng mga bansay mong kauban sa mga kapunungan sa isip po o hindi sundon sabi na karon nga malagi ng kaliwan nang hindi ka maghatod siya mong tampo among lipay sura ninyo hang kay bawo ninyo kamang tampo deron sa among kapunungan nga kadakan nga pundo sa puti mintas na paula doon pag-intra na mo sinta pag ginaag kwarta ito ng lugas 2 ka kilo kahoy maro din na sa una anong pagkarahon ka kapag sa pag yung COVID na minta ka na o sinta mo ng 100 kaya ulyos gapot ng lugas 2 kilo o kahoy karon pagka 2023 na jud ning 150 na nabutang namin ron 150 na sa kwarta ang bugas ulis yapon tong 2 kilo alupat kaput-put na kahoy sunod para sa retail sa natabuan muna karon may mahal malagig bugas ga mura pa niya tugbo na sumsud 2 kilo buti ang gihimo nando ako sa tungod nando ako nga pwede ba ko og mahatag akong bugas o di mahatag ako og kwarta kaysa mutugbog ba ko lungsod mura ang tugbog itong 2 kilo datag panahon mo nang nando ko dito mo nang nagutang ramang ko og 260 kay 100 ang bugas 150 ang butangon hindi kayo ang koydang kahoy 10 pesos murang himong 260 muna magod ni ron ang sa among kapunungan sa kapunungan sa senior sunod-sunod pod napibutangan sa senior sa ubos magagbuhan na kabutangan nga wak makabutang kung yapon nilingil ganiha nahimo na pang 100 ang butangan sa senior citizen mga malagi natin tuluman nun kadang na dito paningkamutan na itong obligasyon sa ingana kay nalampis mga grupo-grupo wala ni Juan makatungga pa nakahibao sa butangan sa grupo sa katibukan nahimo ng 150 ang atong butangan karon ang atong Surira, si Salumi Burato Murga at malit ka sa payment o malit ka sa imong butang sa bahay sa nahitabuan inanglan din mo natod sa ilang bahay si Jaman na mo treasurer sa una treasurer dapat rin tagasada kasi rin dapat malit kay doon mas simproof nang niri man to treasurer sa una kay malagi ugod-ugod mas nang niri Ili siya, nagpapuli din ang mga si Salumi Burato Murga, muna pa yamang treasurer. Pasensya na most background ha, naidagang kayo-kay nga naihay, ito yung laging gawan. Sige na mag-uwan dani. Maglibog ko doon sa lisya, masig-uwan. At puti, status ang amiga, wak man dyan iuwan dito. Muna nyung panahon na nagdandahan dito uwan. Muna nga, pasensya na most background. Mo nang nakagawit-gawit ako sa tubangan ninyo kay hindi ko riuwan
Magtiwas ko pa nga buno sa ahong bulanghoy. Wa pa na abunhoy tiwas. Kaya pa yung gunahon, pilit man. Wala magdawit sa kunang mga tubangan. Mang maritis. Ito. Daghang salamat. Parang sige, lidan nga hang kuan. Ang pajag. Ang pajag na ginuton. Ang sigli-li. Daghang salamat po sa inyong paglili. Kaya kanang paglili. Isa po na natabang sa ihang pajag. Mahalag gibaon. Mahalag tukwangon ng hang pajag. Li alaman ninyo. Ito. Subuhan na mong say pasabot ko ng li. Salamat yung tanan. Di mo sa tagsaon o pasalamat. Laman na katong kaningaging adlaw lagi. Mga padong pahawng ang mga birthday na mo. Nga po gabi, last birthday to sa Aliana. Kita mo siguro mo. Daghang salamat sa sponsor na itong sa Aliana. Hindi nag-sponsor o cake. Sponsor o suman o biko. Hindi nag-sponsor o ice cream. Nagpa-ice cream si Krami. Basta lingawa lagi mga nag-ice cream gahapon sa gap. Bunot-bunot taguan ice cream gahapon. Kamunay kalipay sa mga bata. Mga bata dapat sa tayo gani. Karon gani ninyo sa tayo ice cream. Sa bunot-bunot taguan. Matod pang ali, si tatay ko no, kanang matinga sila, kasi kada itong ugos nga nagtinda-tinda ko, sala ka ng ice sili sa mga igagaw, sa oblasyon, katulaw sa tatay, manong kada kaon tatay, mong tana, wala pa ba'y ice candy, karon di ay, nangagog ice candy, ang ginagagusto ng ice candy, kaya napay ice cream na nang ilang ice cream si Pramig hapon, salin sa Buti na Liana. Kaya singado kong katay kay hilig na siya bugnaw. Hilig na siya nga nasa una. Mangitan siya kasi man sa ali nagsilba kanunay. Palit si Jaw asini dito sa lungsod. Kaya askin kung sud maka-addict. Katagis nimi na adik ko na skin lihab sa tos Balinsya mo palit na sa Alicia o tos Balinsya tulad sa dami nga sindi isa po na sa tayo nga ganahan kaya sa tayo pilihan mo na nawa di tayo mahimo na niyon kapag kutid-kutid mo itong babalis tubangan ka na ako sa gadong uban basta magwa na mawa na palpak nagplano kay ang plano to kaya na may ipang uungan nga kahoy sa kurente kasi nagplano ko nga itong arahaon hakuton kay arumado naman pumaaga kay warang ang kahoy huwag na mabughan na magaling ko rin na magbinungan na nabas na lang kahoy kailan mo ko'y binungan gipang silong sa kilid manon niyang tirahan karon ano nila makusud ng magha kay wala ko'y sunod ng magluto-luto anang magha ko rin binungan ang kilid kaya bunga sa pwede nga dugan ano kung mamagha dali nga lagi ka na iwan kaya po akong masunglod baka nila makuha ng binungan ito sinilo nga binungan ang inakot ko ito si Roy kuling maghaon sumuray na kay kahoy namang pumasa kayo diha uwan na uwan na po ano ka na galing kahoy kaya tingod man eh buwan.
Ano na, hindi pwede pag matanong. Na, kundol, naginutan lang ko sa bilungan. Kaya siguro wala ko yung masunod. Kaya nagkikipang sangat sa ibaw sa sangatanan, buhi-buhi pa man. Sakapod ka ng bilungan may masunod. Kaya umaga pag sinangat. Ginawa ko, hinangat ko eh. Hangat ko pinagtag sa kuan. Hinangat ko, binagnas kaning panit sa kaning baka. Ito. Joke. Hinangat ito ko binaghatong binungan. Ang binungan, hanggang makahibaw na katabang ng binungan ng maguwan, nag walang disunglod, doon na doon malingi. Pwede na mo may sunglod. Kaya pinanglan na yung magsunglod ang binungan, di mo bantagan na yung mga buhan. Kaya di mapagba na yung mga buhan. Kaya dughanan di mo. Sunglod yung binungan, mulimbag. Di lagpot ng kuwan. May kaso, di pagba din yung mga buhan. Muna nga, pinanglan mo magsunglod yung binungan, bantagan. Para na kayo na di mahilam. Lali dito ng plano ko magpabughan. Saan may mabughan nga na may uwan. Mabila ko kahindong ko ko sinilong kilid binungan. Kay isig maglibdid kurog kamutit. Tuman kurog kamutit. Tanaw ng kamutit nga pa ba. Kay ilakadlaw ko napinding ko ako ipasuroy. Last yung suroy di alas Lunes. Kay mga ginisig uwan, maglisig pangwag dahon. Gapon wa, abi mo ko karon nagmatanyag karon. Yung kuniwan marig hapon. Hapon. Una, kita-kita naman ta sunod. Sunod na hang lakang. Sunod na daling gawan bitaw lagi. Kasi mo puling ka tayo dari. Huwag mo malutis dari kay was ka tagawas kay naiwan. Kasi dari magdugan-dugan. Dugan-duganan. A few moments later. Da, kasalamat ka dumanong aloy de jang gasa na mo tatay da. Gabi. Lang ipangiwa. Gabi. Natay, dia natay. Tlawi. Punit. Punit ka siya. Mako. Tagliwa na. Kung kada pikas, kung di ka nanda ka pikas. Yatag nga nung aloy. Tagiza, salamat. Salamat ng aloy. Salamat ng aloy. Kailan man lagi yung anong aloy? Ini Carlan. Ay, gabi din. Ay, lahat itong Carlan kay dagkag baslay. Kahit ko na, madam. Dining tila pughanin mura man dyan sa Carlan. Labas ka lang yun. Lami tay. Lami. Salamat ng aloy. Wala, may gabi. Ang takas na na eh. Ito lang tinanong.